Good morning, guys! It is Monday! Yes, Monday na. Last day of November na ngayon. My goodness, bukas December na. Bongga! Bongga talaga yung December na yan. I'm just uploading my Maybelline Velvet Matte review. I was gonna have my 50 random facts about me review up first on December. Pero I was thinking, ang daming nag-request ng Maybelline Velvet Matte review, so I'm just gonna have it up on December 1. So, yung 50 random facts, maya na yun. Maya na yun. Hi guys! I'm going to film a review. And sana hindi maging maingay si Kuya. Every now and then, parang nagiging maingay siya. Nakakonect na aking camera sa aking lapi. So, oh, by the way, I painted my nails yesterday, you guys. Or was it yesterday? Saturday, I think. Tahiti brown of Sansan. So, yes, I'm really liking this color. It's basically brown nail polish. But yeah, I will go ahead and start. I'm gonna review a lipstick. Hi guys! I'm re-editing yung mga videos ko na na-edit ko na tapos na-save ko na. Parang ready to be uploaded na. In-edit ko sila ulit. Pinalitan ko lang yung outro. Kasi ginawa na ako ng isang viewer, si Jocelyn. Ginawa niya ako ng 3 outro. Pinili ko yung isa. Actually, magkapareho lang sila. Pero basta, pakita ko sa inyo ha, yung outro niya ginawa niya sa akin. So, that's the first one she made for me. Really nice. This is the second one. So, I can put here video clips of my previous video, but I cannot do that with the editing software that I have right now. I'm only using Windows Live Movie Maker. And this is the third one. Ito yung gagamitan ko. O, diba ang ganda? Again. Bongga! Don't forget, be good! Thank you so much. I really appreciate it. Sobrang ganda. Thank you! My story time video is up, you guys! Isa yun sa pinaka-requested na story time video. So, I hope you guys enjoy. I will leave the link below para ma-check nyo. And salamat sa mga response. It's been up for an hour now and dami na nagko-comment na nakaka-relate daw sila. And that's great, diba? Hindi ako mag-isa. Char! I'm talking to a viewer on my Facebook page and tinanong niya sa akin kung kumusta yung Power Soap. Yung from Sisian, YC Skincare. Yeah, so I'm gonna share with you guys. I really like the blue and pink soap. I'm just not sure if this is the Power Soap. I think yung Power Soap ay yung dalawa, yung blue yellow at saka yung yung blue pink at saka yung yellow. Pero you guys, I've been using this for 3-4 days now and I'm really liking it. Sobrang bango, grabe, as in sobrang bango niya, guys. Hindi ko ma-explain kung ano yung amoy niya. Pero sobrang bango niya. Ganito ko siya kinat. Balik kinat ko siya like that. Unlike this, na ganito yung pagkat ko sa ibang soaps ko eh. Ganito ko siya, pero magamit ko yung blue at saka pink. Kasi kapag kinat ko yan in half, then hindi ko magagamit yung dalawa, diba? But yeah, I really like it. Sobrang bango niya. At saka pagkatapos ko maligo, tapos pasok ako ulit sa banyo ko. Yung amoy ng banyo ko, yung amoy ng soap. As in, sobrang bango talaga. Hindi ko lang alam kung anong amoy talaga nito. Basta, sobrang fresh na may pagka-fruity na basta ang bango niya. Itong soap na to, hindi ko pa siya ginamit. Pero as you guys can see, nakat ko na siya. So, yeah. Parang magkapareho na sila ng amoy. Wait. Mas mabango to? Or, wait. Hindi ko alam. Malalaman natin yan pag ginamit ko na yun. But yeah, I'm really liking this. I will leave Sis Yan's link below. It's YC Skincare. So, i-leave ko yung link niya para ma-check nyo kung gusto nyo bumili din ng soap na yun. Kasi I think it's on sale. Yung dalawang soap na yun, parang naka-sale siya. I'm just not sure ha. Pero yeah, just check her page, guys. Guys, I'm reading and responding to your comments sa storytime video ko. And someone commented na she's going through the same thing right now. Sabi niya, she's been crying for 2 days now. I was crying every single day and night for 3 months. Hindi talaga siya madali. But you guys, lilipas din yan. Iiyak mo lang. Lilipas din yan. And darating yung time, as in, I promise you, darating yung panahon na pagtatawanan mo yung sarili mo kasi sa mga katangahan na ginawa mo. Kung naging tanga ka. But, you know, isipin mo lang na kung talagang mahal ka talaga niya, diba? Hindi ka niya iiwan, hindi ka niya lolokohin. Maraming lalaki dyan, as in sobrang daming lalaki dyan. Take your time. Sana mag-function pa rin yung buhay mo kahit wala na siya. Kasi yung mga taong ganyan, they don't deserve us. They don't deserve you, especially. You're precious. Kaya mo yan, girl. Kayang-kaya mo yan. Nakayanan ko ng bonggang-bongga. I'm pretty sure makayanan mo rin yan. I know it's not easy, but I know you can do it.
You can do it. I believe in you. Mark! Gion lagi ni mong aircon niya. Nilakaw ka. Amaw? Hindi ko kaya. Ayusin mo. Nagpa-practice siya mag-wear ng contacts. Kasi nasira na naman ang kanyang glasses. Asan ang glasses mo? Nasa kwarto. Tinamaan kasi ako ng mula. Lalagyan niya na naman ng solusyon. Pagkatapos niya, lalagyan niya naman sa mata. Tanggal na naman. Hindi kasi marunong. Lagyan ko ng madami. Tingnan nyo. Tapos hindi pa niya grade. Yan yung old contacts ko eh. There, oh. Sige. Tingnan niya. Ganito ang pagsuot ng contact lens. Liit kasi ng mata mo. Tingnan nyo. Hindi pumasok. Madumi na naman yan. Ay nako, paubos na yung solusyon ko. Bago pala, paubos na. Ay nako, tong batang to talaga. Hugas na naman. Nalagay na niya kanina, tapos ano, masakit daw. So tinanggal niya ulit. Ngayon, lalagay naman. Pang ilang try mo na yan? 20 times. Ganito lang ha. Tapos mag-blink kayo. Tingnan nyo. Beautiful eyes. Sige na, tara na. Pero makakita akong tanong kaysa kuhan. Ha? Makakita ko. May grade yan! Ano tissue ta? Nakakakita na daw siya ng maayos. Nandun sa banyo. Please. We will go get super glue para sa kanyang glasses kasi nasira yung glasses niya. So, bibili kami ng super glue sa labas. Let's go na naman sa labas. Pera. Wala akong pera. Natalo kami sa basketball kanina. Uy, wala. Ayan, pera. Sukli ng semento. Mga ko mama eh. Ah, sige. Mangi ka kay mama. Mangi tayo kay mama ng pera. Umiiyak ang puso ko't Meron na siyang dull eyes. Char! Dull eyes! Ang daming tao. Hindi ako makapag-vlog. Maraming tao, maraming tao, maraming tao, maraming tao. Nahihiya ako mag-vlog. Dere! Ay, wala na nagay pake eh. baka sabihin nagyayabang tayo sa ating cellphone. Uy! Golden Locks! Golden Locks. Ay, sarado na! Sarado na? Papunta kami sa ibang tindahan kasi close na. Ilang beses na ba ito naputol? Maraming beses na ito naputol. Dumikit yung kamay niya. Ayaw niya matanggal. Hindi dito dumikit, sa kamay dumikit. Bongga! Effective! Effective ang super glue. Ano na? Di na ako makakapaglaro ng Dota nito. I'm going to cook hotdog for dinner. Konti lang yung lulutuin ko kasi tatlo lang kami kakain. And magbe-bacon sana ako, kaya lang tinatamad ako. Matagal maluto yung bacon, so hotdog na lang. Hi guys! Nood lang ako ng pangako sa'yo as in sobrang ganda na. My gosh, makikita na sila ng bongga-bongga. I'm having my tea. Ito yung BioFit na tea. Hindi ko talaga gusto yung taste na yan, pero... Good morning! Wala. No? Denma. Good morning! Kain na tayo? May ulam na tayo? Meron na kaming ulam. Let's go eat. Anong ulam? Dinatan. Morning breath. Baho. Ang baho. Kain na tayo, Kel. Talong. Chicken. Sa Tagalog. Oh, pork din. Bibili kami ng tempura dyan sa harap ng bahay namin. Let's go. Hi guys! Oh my gosh, hindi ako nakapag-vlog ng bongga today. Vlog ko lang yung good morning at saka yung kanina nung bumili kami ng tempura. Nag-post ako ng picture sa Facebook ng tempura. Sabi niyo mukhang kikiam. Di ba yung kikiam matataba yun? Yung tempura, di ba ano naman yun? Payat. Payat talaga. Anong kukunin ko ito? Yeah, so sabi niyo para daw ano. Maybe because nilagay siya sa baso. Yung disposable na baso. Maybe ganun. Kasi di ba yung tempura usually nilalagay sa stick.
yung tempura nila kuya, nilalagay nila sa baso. Pero ang sarap ng tempurang yun na bongga. Anyway, I'm just gonna start editing this vlog para ma-upload ko siya mamayang gabi. Nagluto ako ng buttered chicken. Tapos, kumain na ako ng dinner. And now, I'm gonna edit. Tapos later on, manunood ako ng Pangako Sa'yo. Shoutout time! Ito pa yung part 2 ng shoutout from last vlog, you guys, ha? So, kung nag-comment kayo sa last vlog ko, nagpapa-shoutout kayo sa next week na yon. Kasi pang next week na yon okay? So, yeah, I'm gonna start with Nikki Rizan, hi! Evangelique Palomo Opolencia, Kathleen Leonardo, Chini Hoover Juane, Vioan Jez Romero, Catherine Ann Sinicero, Emeluz Olaso Cuevas, hi! Salamat sa always sa pagko-comment sa aking videos at saka sa aking Facebook post. I really appreciate it. Kay Legsay, Aiko Beltran Lateral, meron siyang channel, literally Aiko. Langganing Dionaldo Neri, Christine Conanan, Mon Corcuera and to her wifey na nag-birthday noong November 29, belated happy birthday. Zara Saden, meron siyang blog, blumenzara.blogspot.com. I will leave that below, guys. Maria Adona Continedas and friends Karen Abad, Rui Abad, Army Costan, and Mary Joy Costan. Hi! Divine Grace Fabro Belale and to her husband Alexis from Ilocos Sur. Hi! Amehar Rahima Shana Espino from Davao City. Hi! Angelique Restaro Lashapag. Happy birthday sa papa niya. Happy birthday po. And to Kishi Bonifacio, meron din siyang channel. I will leave the link below. And that's it for the shout out. And that's it for my vlog. Thank you so much, guys, for watching as always. And I hope to see you on my next vlog. Bye, guys. Do not forget, be good.